Hi guys, mga ka-tex. Nandito po kami ngayon sa Pransya. Kasama ko po ang aking magandang asawa. Dito po kami ngayon sa Pransya kasi gusto kong ipakita dito sa video na to na yung bagong pinapagawa dyan na yung sa Magsaysay Avenue. Kasi ibang iba na siya ngayon. Kung medyo matagal ka nang hindi napunta dito sa Naga, maninibago ka na kasi iba na ngayon yung itsura ng Magsaysay Avenue. Pag tumuloy-tuloy ka dyan diretso, papunta ka na niya ng San Felipe, Pacol. Pag kaliwa na naman, papunta na yan sa Calabanga, Acob Extension, Calawag, Calabanga. So pupunta tayo dito sa kanan kasi papunta tayong Magsaysay. So ito po yung bagong Magsaysay ngayon. Kung makikita nyo yung tulay na dating 2 lanes, ngayon po ay 4 lanes na siya, pero ongoing pa rin yung construction. And yung building naman dyan na makikita nyo na medyo mataas, yan yung Uma Residence dito. Bali, ano to, condominium. Yan yung bago ditong lalabas sa along Magsaysay. So yan. So bali yung kasing kalye dito ngayon, ginawa na talaga silang 4 lanes. So dati 2 lanes lang yan. So ayan, dito sa kaliwa, yan yung ang hotel yan, Avenue Plaza. Tapos yan, mayroon sana ditong stoplight or ano, pero hindi gumagana. Buti na lang. Oh, no! Kasi pag mayroong traffic light, talagang may traffic. Ngayon hindi masyadong traffic. So yan na yung papuntang Dayangdang dyan sa kanan. Dito naman sa kaliwa yung papunta sa Basilica Minore, yung tahanan ni Nuestra Señora de Peña Francia, papuntang Balatas. So ayan, medyo may traffic ngayon. Yan, dito sa ano, halos lahat kainan dito eh. Mayroon ditong Yellow Cab. Nandito na yung Yellow Cab, yung Bigs, local na Bigs, tapos Starbucks. Yan, Starbucks yan. Tapos dito naman sa kaliwa, yung McDo, drive-thru ng McDo. Yan yung McDo dito, drive-thru. Yung Jollibee dinaanan natin dun sa yung mga gasolinahan. Tapos mayroon na rin dito mga bangko, yung BPI, PNB, Metrobank. Nandito na rin sila sa Magsaysay ngayon. Ayan. So ito na yung dating 2 lanes lang dito sa Magsaysay, na ngayon ay 4 lanes na. Ang kapalit lang naman yan ay yung bali naubos din yung mga puno ditong malalaki kasi pinutol para magawa yung 4 lanes. So ito naman yung pinaka una ditong hotel sa Naga na mga first class hotel yata ito, Villa Caceres Hotel. So yan siya. Yan, dito ginagawa ang mga events sa Naga noon, kahit ngayon. Yan. So dito naman sa parting kaliwa, nandito naman yung sikat ditong anohan, bakahan, Parilya Baka. Yan o, yan yung pinakasikat dito ngayon na Parilya Baka. Tapos dyan, halos lahat kainan dito eh. Dati naman itong lahat kainan, pero yun lang ang nabago.
Mayroon ng condominium, tapos malawak na. Masyadong malawak na yung kalye, yung kalsada. So hanggang na yan doon sa Rotunda. Nakita nyo ang lawak na. Ewan kung hindi ito masyadong, kung nakabawas din siya sa traffic talaga, kasi yun yata yung purpose kaya pinalawak yung kalsada eh. Buti ngayon kasi pandemic, kaya siguro kaunti lang yung sasakyan, pero kung hindi, kung yung normal lang na araw, talagang traffic pa din dito. So malapit na tayo sa Rotunda, kung saan papunta na, kasi kami, pauwi na kami, punta na kami sa Pili. So ipapakita natin yung Immaculate Conception. So dyan sa Rotunda, pag kumanan ka dyan, nandyan yung land bank and yung papunta sa sentro ng Naga City. Pag nagtuloy ka naman papunta dyan sa diversion, diretso ka lang, diversion ka dyan. Pag nagkaliwa ka, papunta ka na dyan sa Pili, papunta ng Legazpi para sa airport. So dito sa kanto ng Rotunda, mayroon ditong police station. So kung naghahanap kayo ng police station, mayroon tayo dito. Ayan. So punta na tayo dito sa Pili. May Rotunda, picture na. Ayan. So yan yung Rotunda.